Iti program at nga dear manong name, iti pakasalitaan ni tarararan, Irene nga napauluan, Hostisya. Sagudahin nga rod ti surat. Dear Manong Nemi, Biyernes manen manunemi ket inggarigatak siyempre tinagawid dito balay tapno adakat kadua ni nanang naaway ngamin iti ayan mi manong. Kahit ko kuma nga maadlan kami maten iti balay iti panakasentro ti ilimi tapno di kastaket sa anak amarigatan nga agawid ti inal daw kuma tapno adakat kadua ni nanang. Ngayon sama na kayat ni nanang. Agsipud ta, di na kano kayat apanawan, ti balay, nga dito'y kami nga dimmakkel, dito'y kami nga nagnaed asang kapamilya, nga dito nga balay ket imparakder de di tatang. Ken, saan nga panawan ni nanang manong nemi, ti bangkag, nga pagmulmulan na tinateng, ken pagtartarak na iti dingwen. Ato ket, taraken nga manok, ken baboy manok. Kaslasaan nga mabambandog ni nanang. Da kami nga anak na, upat kami manunemi na asawaan na kita talo, ket day kamang dati adayo. Idin to siya ti burodek, kasyak ti kadua ni nanang. Nga lumabalin la ko makit saan ko panawan. Nga madayo mo ti pagtrabaho naaway mo ti balay mi manong. So nga biyernes manen, yung karigatak tinagawid, dito'y balay, dito'y away, iti tanda ni nanang. Alanak, siya tadakan. Impartiyang ka tinitig no ano, amok nga mailiw ka. Anit kahit mo kaya mga ilaw ko. Rangaw ti pariya, parunggay, rangaw ti sili, uno pabaya. Diyatan, rangaw ti sili nanang. Sabi namin mayat, okay, no, isot ko naman ako. Inak nga rin din ilaw ko ti sili, na mga antaan. Sige nanang, mailiw o na yun kada kayo. Kahit mailiwak man ng aksida tayo, tinulangan na iti mga manok. Nukit kita ek manong nemi ti salon at ni nanang siguro palubos ti apo baka di inaunang apo ko na kita agasawa santo aganak di kat maikan iti apo ko ti tuod ni nanang. Idi mangan kami manong nemi kumusta mo ti trabaho? Nasayat mo tang. Intun ka ano mo ti panag-asawam. Hinanang, apay pa nakiasawa ti mabagayo kit pa'y boyfriend ko. Kit aklo nang ngaminan day ano sino kayat mo ka iti duwa ka na pinget nga agar-aram kayan ka. Nga posible nga iti da ito nga rabi iti Friday, umay da ka manin pasyaren. Amudang handa ka. Isang umay da ka pasyaren. Nanang, asin kahit yung kadakwada. Kahit si Kamala pili No, ibaga ka na kayo nga, na kayo man pili para kanya. Sino kahit yung kadakwada? Kayat ko ni Julio. Apay saan yung kayat ni Brando? Hindi siya langin nagan nga Brando. Kayat. Ngim no lang at pagsasaritaan na ng Santa Ibasar tinagan. Kasla langan ni Brando tinasingpet tanggali. Nasingsingpet ng ni Julio. Kaya una, kaya napakpakumbaba pa ni Brando. Ni Julio kat medyo natagig. Madamat pag itagig na ata, agpadpada kayong nga nag-graduate college, kaya agtrabaho mo ni Brando, magkitaltalon. Ngati trabaho na magkitaltalon, nga datat gabunan no, apay nga, napakpakumbaba. Yan. Natangtangig ni Julio. Idin to ni Brando, napakpakumbaba. At siguro kapag magkitaltalon lang, iso nga napakumbaba. Ni Julio, agit medyo natangig at
Maup obisina nga da kasken ka. Imbaga, ta ni Julio at dalugan na. Makaawid nga inaldaw. Ano nga to no aklo na mo? Ta agkalkalukan kay nukwan. Inanang met. Sino nguminti kahit mo katakwada? Nang mamuan nyo tulad tang mamuan ito no adan, may sa kadakwada nga aklo ni. Apay, awan kadakwada. Tsaka mo nang. Tsaka mo. Daka milatag ko na. Nga ni Julio kat natangig. Ni Brando kat bagital talon napakumbaba. Diyos lakay kayat ni Brando kasta. Kaya nagpeso ti ko na ni Nanang Manunemi imay takpinasyar di kiti duwa. Nakakurong-kurong ni Brando idinto ta nakakutsi ni Julio. Imo na nga ni Julio Manunemi ti di manon ket pinastrik ko. May magrabi, flowers for you. Thank you, Julio. Sumrek ka, agtugo ka. Gamanak. Amamlatan no, ano tarantak. Anya nga tanong ko akludan na kon. Ta inaldaw ta nga kawid, agkalugan ta ti kotse. Abay, di ka kadi garapaap nga madaan ti kotse. Tapno, saan ka nga agkaskaseran, kat agawid ka minalim, dito'y away. Diyak amutag maneho. Susuruan ka. Sa kang tutulungan nga mga alat lisensya. Agyaman na kolyo. Ngayon, awan ti, kaslawan ti, arapap ko madaan ti bukod nga lugan. Dakil ti metod ti bukod nga lugan, nagrulan ng transportation, adayo ti away. Di ka kadi maamak kinanang mo nga sa kala adda iti Friday, Saturday, ken Sunday. Rabi iti Friday, agmalmalem ken rabi iti Saturday, agmalmalem ken rabi iti Sunday. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Huwebes, upat nga daw nga ako kanto ni nanang mo. Hangat nga delikado. Ala ko matpagdarakaduan na. Nasaray mo ni nanang, ngagmay misa. Di mo alam mo. No, hindi di pasama. Adamat pagpaarayatan na, no, kas pag-arigan, ang ngalan ng arigat, adamat karuba na. Awan kaya. No, aglako ni nanang mo ti baboy. Idap deposito na di paglakon na. No, masamo na nga i-deposito. Wano iore na kanya, saktot mga deposito. Ano ti, kasla, agbalparik na kayo ka. Narigat lang may mesa. Di ba mo, amang ano, adadakas ka panggabda kininanang mo. Ano ko mat panggabda kininanang ko? Rependa, at bakit kasla tsak ikan kanudet ang ibagbaga ni Julio Manunemi nga saknan iti seguridad ni nanang. Amamang pengag may mesa ni nanang, umat pa nakananuan na, nakunak tinakam ko. Sa asidag matigit karubam. Arig na, hangag may mesa, salag may mesa na tirabiin. Ngimtial daw, digit ka makapulpulapul na. Simublat Manunemi ni Brando, no ni Brando ti umay Manunemi, no saan nga papaya, mangga, guwapol, conforme nita nga bunga titad na. Atis na diyo, talong atis. Kagawa na Brando. Thank you. Ni Julio, flowers tinted na. Manglap ko lang timang luna. Ngayon siya, prutas. Nabanglungat, kan makan. Mabalisa ka na yun. Mabali na yun. Ito bigat latan. Namimas ito bigat.
Kumusta mo ti paragmulwam? Okay man. Sunulaing ta. Abay. Awan? Anat awan? At ang sakit ni tatang ko. Kasapulan na ti pagpadoktor. Uri burasik amin nga bunga di kiti mulak. Sang umanay. Agkasapulan ka dito kwarta kasjay. Tikait mo sawan. Uy. Umutang ka di? Ay, saan? Nabayin na ka? Apa gumumutang ka? At umatiri ka bagya ka mabaling kong utangan. Nagpatulong ka di kanyak, Brando? Saman. Ibagbagak lang. Alakit sabi ko mata, maka-urnong kayo, pangpadoktor mo kinatatag mo, no? Grabe man sakit na. Hasta nga rin pang panunotek. Tapos na nagkastakit, mapaagas ko ni tatang. Ako mati sa bali mang tulong keng kuhan, no? Sanga siya. Kadigdi kapsat mo. Awan. Diyak mapang, handa ka mapang namanawaan. Naimot na. No, para kada tatang kinanang, sila, nasakit tinakam da nga, maksayan, kwartada. Kasta. Nagpadparad ang mordek. Siyak ka din na tatang kinanang ko. Kasking ka. Imbaga, tanda pa lang tatang mo, siya akong katawan. So, madandanang ka na kininanang, no, kasta ngagmay mesa dito balay. Oo, nga tamat pa ka na naman na. Ito ka nuwaklo na. Brando, Irene, nabudnot pa na kahit kuking ka. Mamati ka ma. Kasta matibagbagan ni Julio. Ni Julio kat nalastog. Siya nga eh. Oo, matibaglastog ko, di sana ka nalastog. Siguro, no kasta kang malaki ni Julio nga maupabisida, siguro nalastog kang matada pag ilastog ko. Siya, happy ko maglastog ka, kita ko maglastog ko. Nanumok lang nga makital-talo. Iri awanen manunimi ni Brando takayit kumatan ti maturog. Adda pa lang ni nanang. Ikabila pa na maturog nang? Saman, maturog ako. Nagdagdag nga kaglahan ka, nagdagdag bagbagat ng pasyarking ka. Mahit na dyan maga ni Julio. Ay, anak, makilugang ka kang kuhan at no, kalayon ka nga gawid. Nanang, di ko na naman kit aklunan nak, tapno ang kalkalugan ng tulatang ko na. Aklunak pa lang umuna, sakbay mayat nga makilugan ak kang kuhan na. Di no talaga kumatlang kayat nga makilugan ak, orihan ko pang inaklun, di lugan nak kuma. Sa bagay, gusto ka. Sana ka antulakad ilugan, no? Hagayan ayat kayon, kaslakas jay. Lungarod na. Sige na, hindi maturugan. Yan, laglagi pa nyo, ha? Sakbay nga maturog tayo. Kayo, kastakman, agkararag ta ginapod Diyos. Kalpasan ti duwang alawas manong nemi. Bueno. No kasta nga Lunes aging gana iti Huwebes manong agtarosak iti ayan da auntie manong nemi. Ni Auntie Helen. Tada balay da iti sentro iti ilimi ni Auntie Helen manong nemi ket kapsat dito tatang. Naisulat ibang imagbaga nga dalute nga mabaling mi kung mga pangit patakdaran ti balay mi iti asdeg ti balay da tapno saan ako nga umawaway. Ngem talaga nga saan ang kayat ni nanang manunay mi nga panawon ti balay mi taad da sentimental balyuna ken kastamatan iti bangbangkagen na ken ti pagtarak na dating wen.
Tanong dito ili manong nemi ti pagnaidan na awang pagmulaan na awan pagtarak na datitingwen. Iri manong nemi tagdingdingig ni Auntie Helen iti radyo aging kanangig na tiya report ti may isang reporter. Na, nadatakawan di lugar yo. Ne, ninanang mo ti bagbagada. Hala? Dagam. Ninanang peso. Sinirekda niya balay mi? Sinirekda ni nanang drabi? Susapo Diyos ko. Dato yan di bagbagaking ka, Irene. Posible nga, anda masulisog nga mangsirek kay ninanang mo, kaputag may maysa, kay maysa nga bakit? Nagawit na kitamot lang sa Jabalay. Auntie, saan ang sumrek itang aldaw? Ito bisina. Imawayak nga rod, manunemi, hindi makita na ninanang, nagalisto manuneming imay, nangarakop kanya. Anak, naglakuak ti doa nga baboy. Inaala di kiti man nanakaw. Sumag manopay nga alahas na nasukainan da. At ipaidulin mo nga kwarta nga saan ko pa yung bangko. Kung ipabangkok kumakeng ka. Inala da pa'y. Nanan. Di magsayatan na kita akong ladakis nga. Inaramid na keng ka. Tinakadado ko mga mabalinda nga serkan nga balay. Api nga syakpay. Kaputas siguro, amuda nga awang kadwayo nanan. Awang ka di malasin nyo katakwada. Manuda. Taluda. Awang ti malasin nyo katakwada. Saan na katagadtoy? Siguro akit saan na katagadtoy nga madakadwada nga tagadtoy. Tano awang ko matkadwada nga tagadtoy. Handa amot pasikot-sikot na. Kasta na gini man nanakaw. No sa dinong pagtakawan da, ada kadwada, iti asidag. Sino nga ta? Awan ka dito mabigbigyo katakwada. Awan, kaputa nakaabungot da. Timek. O matamok. Paunay mo din. Umayan sa jay, sentro. Ta makibag na ata kini auntie. Kamusta di ratang ni Auntie Helen. Sino ka tagbante dito balay? Nanang, napadasat yung tinatakawan. Kit posible nga, umadan to ulitan man rin. Posible nga, ito naman nga daman ng takawan na kada kayo, umadan to man rin. Anak, Diyak mapanawan di kiti tarakan ko. Diyak mapanawan di kiti mulak. Siguro, saan dantun mo may ululitan pa. Nanang, para ti seguridad yo, umay kayon, panahon nyo dito nga balay. Ila ko yung amin na dikit tarakin nyo. Taintay agnaadal sa di sentro. Panawan nyo ti away. Anak, kaslasana kag bihag. No adaywak dati nga lugar. Ditoyak nga naruam. Ditoyak. Ala. Maharamid ito ang agan anad. No kastang. Diyo kayat. Sana na. Ditoyak. Ikasunod ulitan na tumanin tibang sarek ka na kayo. Sana tamat din. Mga asin na po Diyos. Biyernes manen manunemi imay manen ni Julio. No kumangamin takulunan akon. Di ka inaw daw ko nag-awit ka. Di kang kalain kumanganta ka nun nanang mo.
Julio, no, or anda, no talagang kahit da kami nga takawan. Anya tabom, baka ti kaadak, kaya nga umay daadamang takaw kada kami, kat sala nga takaw, baka ramo sandak pa. Aklo na na kung nagasawatan, tapno adamang protektar ken ka, kada kayo kinanag mo. Aklo na kung tapno kang kalantang kalugan, agapan ka ng gawid. Apay no hang kapay ang aklonen, saan nga mabaling nga makilo ka na? Ina ba yung pinasano aklonen na? At alangan mo't nga kuyog ta, nga umpay met relasyon ta. Julio, diyak pa nakapanunod. Di na kadikayat. Bono ni brando kadikayat mo? Tsaka mo. Sige. Ang kapilitin no talagang tinakayat. Manong nemi kalpasan ti duwa nga bulan sipud sinerek da ni nanang. Inulit da manong nemi nga sinerek isuna. Saan da lang nga tinakawan. No di kat, Diyos ko, pinatay da pa. Kasta unay manong nemi ti anug-og ko. Apay nga pinatay da pa ni nanang. Kasanulaing ang tiranggas. Dagitoy nga mananakaw ang kriminal. Sino dagitoy? Apay nga sinubyan da ni nanang. Apay. Nag-imbestigar manong nemi dagiti pulis. Ket nagsalutsudan da. Awang ka di Apolos ti atapem na sino? Miss? Awan, sir. Awan? Ore, pamalpalat-patan laeng nga sino ti makaaramin. Amo makit ko Dagiti man na ako kat sanda nga serken ti may sa nga lugar, no awan ti kaduwada iti dito nga lugar. Asin ti naman na maim nga loko-loko iti dito nga lugar. Awan ti hamok, sir. Awalin siguro nagsalutsud ka karag iti dadunga pa, iti opisyalis ti barangay. No sino dagitay, posible nga ada kahaso na ti barangay. Imo sa kaon may baga. May sa kang malasang. Adala kita kita kar-aram ka. Ada dua nga napigat kar-aram ganyan, akalugar. Ni Julio nga patak mo opisina, kinimbrado nga makitaltalon. Awan pa sinong batang katakwada. Awan pa sir, naman pa nabayagdan. Awang nga tatimay sa kadakwada, nga tapakinaigan na, iti pa nakasirek, kapag nakapapatay, tinanang mo. Awan, handa nga maaramin. Saan nga maaramin ni Julio? Api ko nga, ngagtakaw ni Julio, ken pumatay, ket mga opisina. Ni Brando nga ron. Kadakwada nga gar-aram kanyak, ni Brando ti, napakumbaba. Nga, nasingpat ni Brando. Awang ka diti, may sa kadakwada, nga nang ibagaking ka nga agkasapulan iti kwarta. Ha? Dagiti agtakaw dagabot na masapul da. Mabalin siguro nga pinatay da ni nanang mo tam, mabigbig na siguro ti may sa kadakwada. Ada iti trason, o apay nga, pinatay dan ti inam. Dagiti man nanakaw sa anda kriminal, nga mapilitan da pumatay, no, makilaban, ti matakawan.
Wano, diya matakawang kit mabigbig na, diyag tatakaw. Siyempre, bis, kasapulang mga may kanti hostisya, ti papatay ti inam, sang kadi. Aman, sir, dito ti muna-unay, nga ikis dagiti mabiktima, ti panakaited ti hostisya. Kahit makitinulong ka, hami ka ba ilan, nga tuntunin na sisino ti kriminal, no awan ti tumulong ka na kami, no saan nga tumulong dagiti biktima. Ulitek, awang ka di, ti nangibagbagaking kang kasapulan ti takilakantad, tapno at darason nga takaw. At sir, sino? Ni Brando. Naimbaga na ini ka, at ka na nga sakit ni ama na kasapulan ti kwarta. Nasaan nga umanay, ore harbesan na digiti bulan na kenda, ilako na nagitarakin. Sige. Adahan kami itilid. Ngayon maraming gata ni Brando. Amo, miss, ti taong kasapulan, uraan niya pumuspusan kita ramidan na. Nangarunakit ni, takadtoy kas pagarigan. No iso kas pagarigan, baka nabigbig ni nanang mo isuna. Nakaabungot da, datat imbaga ni nanang kanya kidi damo. Nakaabungot da. MG buses. Mabali siguro nga, laslasinin ni nanang mo di buses, di may sa kadakwada. Kaya kaputan na ibusesan na, kasdayan. Tapnawan ti kipulong, dahil ang tirason no, aping ang pinataydan ni nanang mo. Ni Brando nga ta? Isu nga ta? Kabayatan ti mansayag manong nemi ni Julio laeng ti Imay. Saan ni Imay ni Brando? Kahit nakadingasawan nga talaga, naisot kang runahan nga masuspetsa. Makipagliting ita. Agamanak, Julio, awatim ti nanumong abuloy ko. Paribasit ng takil ti may tulungan. Thank you. Inimbestigar na kadig di pulis ang kani. Awang ka di ti naibagam na posible nga pangrugyan ti panag-imbestigar na. Ada na ibaga kadakwada. Sino? Diyak may ibaga king ka. Imay ni Brando kanyak. Mangibagbaga ti kwarta. Tamo na nga ta kwarta. Ni magbag ng kuwan na nga, at pa kasapulak ti kwarta. Nasaan nga na ikaringa para pautang ko na. Apay na takamat mo ni Brando. Ni Brando kasapulan ti kwarta, kalpasan na kanda, adan ti ospital yung tatang na. Siguro at kwartadan, tapno, at pagbayad na ospital. Ay, kahit mo sawan. Kahit ko sawan, saan ka nga posible nga, at pa kinaigan yung Brando, tinapasamak, nga panang sirag na kininanang mo, idita mo, kaninti ba yung kadua, kat pinatay na ni nanang mo. Kahit mo suspet sa iti karibal mo. Irene, saan nga kaputag karibal kami? Kahit ka lang katulungan, tapno may kaniti hostisya ni nanang mo. At ako man ito yung Brando. Saan nga mabayad ko umay, hangkari?
Kasanang umay kat adamang bantayan na nga pasyente mo no amana ti ospital. Ngem, dakkel ti bamatik. Ngay ti kapitan nga panawin. Sakbay nga may tabon ti bangkay ni nanang ko. May kanti ostisya ti papatay na. Last night, manong nemi, ti panakaiman sayag ni nanang. Siyempre, ang dami nang di kakapsat ko, graman di asawa da, kang di kita anak da. Ton bigat. May tabon to ni bangkay na. Hindi ba nagkantostisya? Di ba patay na? Adik ko, sana kas karina, nagadudita di kita maturog nga kaso. Kaging ganita kit hampay ni kandustisya. Dagiti krimen. Ngam kayat ko, mano, sakbay nga may tabon di bangkay ni nanang, kaya amutay na sa sino. No saan man nga matay, malungsot ito pagbaludan. Ikaaro na, tinaramin na kininanang. Kabigatan na manunemi may sagsaganan ti panakaipumpon ni nanang. Di ada pagsasaritaan, di kita tao, di kita karuban. Nya, natok layo. Kwa, Tata Tomas, nga ama ni Brando, nagsatang kano ti angis idrabi. Di kahit nang sawin, itabon ta ita. Di bagat sunya? Kaya damat sumublat na may mansayang dito yung barangay tayo. No kasta, saan nga nakalasat ti ama ni Brando? Manong nahimi adda kami ni ti Campo Santo. Nakasaganan ng episok 20 ni nanang iti pansyon na. Ididumteng di damag manong nahimi. Natiliwdan. Sino natiliwdan? Natiliwdan ti pimatay kinanang mo. Sino? Ni Brando. Kunak tupay ngamin. Di ka mamati ti kunak. Kinanamat ni Julio manon naming adda iti abay ko. Gusta. Ni Brando. Gawin. Maaramid ni Brando na jay. Agkasapulang nga rin tidakkala kandidan. O may umut-utang kanya. Tada na ka nga sakit ni tatang na. Ori man siya sino anak ka kuma ket masapol ti amam ti panaka-hospital na tapno kumatidog ti biag na. Sa mo kan karot nga ipamuspusan. Naaramid ni Brando tinagtakaw. Tapno na ang dating gastusan na may hospital ni tatang na. Taori kasanong naramid na ti amin. Ori na tayo na tatang na. Kaya mapay pinatay ng nanang. Nabigbig siguro ni nanang mo, ti boses ni Brando. Ora nakaabungod da. Nagtimag. Siyempre, nangnangigbatin ni nanang mo ti boses ni Brando. Ngayon dahil nga pa nakabigbig ni nanang mo ng iso ni Brando, iso matitipoon na nagpatayan na. Tiyayo. Kriminal. Matay ko mamat iso na. Agrigat ang malungsot ito pagbaludan. Digat kahit nasa wan man name tuble nga titikra tinapasamak iti pamilya ni Brando. Natay ti ama na, natiliw iso na. Kadatan iti pagbaludan. Hindi may tabo na yun manong name iti bangkay ni nanang nalaganan tiraknak ang sibod tirak ka nga dagos ti ustisya. Sana ka nagabak manong name nga napan ng sarungkar kini Brando iti uneg ti pagbaludan
Ayop ka! Kriminal! Apang inaramid mo kinanangdag siya. Hapay! Nakasingsigpad ka nga tao. Ito na pagdasigan kayo kini Julio, nasingsigpad ka nga amang misuna. Ngayon apang inaramid mo. Pakawanin na. Namalagid mo, imbagak idi ang kasapulan ng ti kandidat. Kapag hospital ko kininanang, kinitatang ko. Ada lang ang lukoy kanyak, nga mga ramin, di ba nagtakaw? Namamuksa si sentro. Namuha natin problema. Tulungan ka ko na agtakaw tayo. Tapno ang takwarta pagbingayan to. Tibingay mo kit para di pa nakaspalin tatang mo. Imbagada kanya kamang panunutak no asino ti mawaliming katakawan. Nilanang mo. Di mo lang ang panahon ko. Talabit pa hindi nga naglako ti duwa nga baboy. So nga tinakawa mi nilanang mo. Sinubyan mi. Tabaring madamanin. Idulduloy na ang kwarta. Di makadakes. Nabigbig na ti boses ko. Si Kakarideta Brando. Gapoy Tereta. Aramin ko nang patay kinahanang mo. Tapnosan na nga may bagasya. Tsaka mo. Matundunan damat lahing ti kinabud mo. Aramin ko na ito ay idayat ko lang nga maispal ni tatang ko. Pakawanin na kahit rin kanahin na kagpakawan ni Diyos. Hayop ka. Tikadot sa balik ko mapatayam kintakawa mapahinga ninaanan ko. Ninaanan ko ang ipatpatig ko na kaya mangipatpatig kanya. Malugsot kayo ti pagbaludan. Ikarong tinaramid mo. At least, manong nami nipisuken idyamontin lupa ni Brando. Kalpasang nga nasentensyaan. Kalpasan ti duwa nga gundaway nga nadangig ti kaso na. Awanan ni Brando. Awanan ni Nanang. Panawa kon manong nami ti away. Agsipod tawang matenti umay ko sa sarungkaran. Umay kon tulangin daldalusan ti balay mi manong nami wano padalusak iti kabagyan mi tatandana. Ti pagmulmulaan ni Nanang manong nami nabayagang nabaybayan, natikagan, nagbalay nga kapanagan. Manong nami nakipagnaedakon kini auntie. Ket ditoy ngayon tuloy ni Julio ti umay magpaspasyar kanya. Ket gabot ang mabatiak gamat pategnak ni Julio manong nami ket nariknak medten ti kinapateg na kanya. Inaklon ko isun. Agyamanak. Kamodyanan na rin. Babae mo't lang ti panagan-anos ko. Nagunuod ko ti wen mo. Kahit kumantin ng pamilya Julio. Kahit sabi ko man sana kang babae ka nakaklud kang ka. Saan ka ito kong babae? Agsipot ta, talagang ipatpatig ka. Ipatpatig ka unay-unay. Nagkalay sa kamunganod kini Julio manong name ket ibagbagay idi ni auntie
Ellen nga lute nga mabaling mi nga umakaran kay nanang ison iti nang ipatakderan mi iti balaybi. Kat nadan kami manong nami talong anak kini Julio. Manong nami no lagi pag tinapalabas ada digiti kundaway nga tumrem digiti luwak no maligip ko ni nanang. No saan nga pinatay ni nanang, si bibiyak kumapala ita. No nakasalsalun at nakapimpitas ti biyag ti bagina. Adayo ti sakit. Ngayon da dyan naron, naikari nga bala iti nang ketel ti biyag. Ala, sabay ko maman, naimi, agtal lang mo na, siyempre, naikanasigot ti justisya, ti papatay ni nanay. Dahito nga ron, ti pagkasarita, manong naimi, ket thank you, iti laing mo nga nangurnos, kalpasan nga inside king ka through your messenger, iti detalye dito yung pagkasarita. Kasi iti bagbagam, mabalimbing i-share, ti pagkasarita mi, or no, details lang, iti may bagami, ket sikan iti bang bukel, amang tibiyag. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko man, at damat itad nga adal, liwliwakin pag sarbing at biyag. Iti panagkid daw ti justisya. Dumteng data, no talaga na ikari. Tuy nga ron, agyaman nga pagayam mo. Irene. Thank you mat kang Irene. Iting ka pa nang iburay, iti pagkasaritaan. Thank you mat ka na kita nagbuya. Yeah?